ay pakikinig kita ay babalasa. Ikaw ay pinagkasarap ka Tandarin tipihin apakah bulan ayah awaan puluh Nagtal ka pulisika Jadi nakiliputan Pangaasim iyagdo Isika Lain nakasaraka Dardarin dipehe Apakah bulan ayah awaan puluh Nagtal ka pulisika Hindi nagliliputan Pangaasim iyagdo Yung awang panagayan mo ganyan Sa uwemlaing ay balikan Ikat umaagama Entayan pamarangka Ngadapay patimukan niya Kaus mulahing pinuksa Taayat mo kanya Indonesia tuong Taihing tulipat pati Ano sakit ka sa tu Lain pahay mo kanya Sika aing pinagkasaraka Dardarin tipihe apakah bulan ayah awaan puluh Nagtal ka pulisika Hindi nagliliputan Pangaasim iyagdo Nung awang panagayan mo kanya Sa uwemlaing ay balikan Ikat umaagama Ngintay ang pamarangka Ngadapay ng patimukan niya Kas mulahing pinuksa Taayat mo
ay ang Tirong Italy.